Bagong lipat ng tirahan ang pamilya ni Luciana. Galing ang mga ito sa isang malaking lungsod kung saan 15 taon si Lucianang naging mamamayan sa nasabing lugar. Doon na rin kasi siya naisilang ng kanyang ina hanggang sa nagdadalaga na ito. Matatandaan pa niya ang pagiging malambing ng kanyang mga magulang sa isa't isa. Ngunit makalipas ang ilang taon, bigla na lamang itong nagbago. Ang dating malambing na tatay ay nananakit na ng asawa. Maging sila ng mga anak ay hindi nakaligtas sa pambubugbog nito. Huli na nang mapagtanto ng kanyang ina na kaya pala palaging mainit ang ulo nito ay may ibang karelasyon na, at ang masakla pa, may anak na din ito sa Kalaguyo. Kaya nagdesisyon ang kanilang ina na dalhin sila sa nasabing probinsya. Ang dating tirahan ng kanilang ina, malayong malayo sa kabihasnan. Payak ang pamumuhay at halos wala pang kapitbahay sa nasabing lugar. Hindi sanay ang dalagitang si Luciana sa bagong buhay na mayroon siya sa lugar. Iyon nga lang ay kailangan niyang sanayin ang kanyang sarili sa panibagong buhay na mayroon sila. Wala man lang siyang makakausap dahil nasa gitna sila ng sakahan sa lupaing pag-aari ng magulang ng kanilang ina. Sobrang naninibago ang magkakapatid sa nakakabinging katahimikan sa gitna ng malawak na lupaing iyon. Sobrang liit pa ng kubo na kanilang tinitiran. Minsan napapaiyak na lamang si Luciana at itinanim ang galit sa kanilang amang iresponsable. Nangako siya sa kanyang sarili na magtatapos ng pag-aaral kahit anong mangyari. Magsusumikap siya na maabot ang kanyang pangarap sa buhay. Nang magpasukan na, ipinasok silang tatlo na magkapatid ng kanilang mama sa paaralan sa baryo. Para itong pribadong paaralan dahil kaunti lang ang mag-aaral. Iisang section lang din bawat grado. Third year high school si Luciana. Ang sumunod sa kanya ay first year at isang lalaki na nagngangalang Megs. At ang bunso ay nasa grade 6 na rin. Si Tuto ang pangalan. Si Luciana lang ang babae sa kanila at sobrang mahal siya ng mga kapatid niya at maging siya rin ay mahal ang mga ito. Protektado nila ang isa't isa kaya walang nambubuli sa kanila. Sa unang linggo ng pasok ay nag-a-adjust silang magkakapatid hanggang sa nasanay at nagkaroon ng mga kaibigan. Mga 2 kilometro ang layo ng kanilang paaralan mula sa kanilang bahay. Isang hapong pauwi sila sa kanilang bahay na magkapatid. Sila na lang tatlo ang naglalakad noon dahil paliko na ito sa kanilang tahanan na mga 500 hakban na lang ang layo. Gitna ng palayan ang kanilang daraanan kaya maingat silang naglakad. May nakasalubong silang matandang babae na sobrang dungis ng muka. Magulo ang buhok at punit-punit ang damit. "Ate, may baliw rin pala dito sa bukid?" tanong ng kanilang bunso. Hindi rin yata ito makakaintindi dahil Ilocano ang lingwahe ng magkapatid. Samantalang ang lingwahe ng lugar ay Bisaya. "Saan ko nga amo?" sagot ni Luciana. Ibig sabihin ay hindi niya alam. Kakaiba ang titig ng matanda sa kanila kaya nakaramdam ng takot ang bunso. "Ate, natatakot ako." Wika nito na tumigil pa sa paglalakad. "Halika na, baliw lang yan. Hindi ka aanuhin yan." Wika ng dalaga. Kumapit naman ng mahigpit ang bunso sa kanya. Wala pang balak itong tumabi at sobrang kitid lang ng kanilang daanan na kahon ng palay. Matubig din ang tanim ng palay, kaya hindi makababa. Ang matanda ay walang balak na humakbang o umusog, kaya bumalik na lamang sila sa kanilang dinaanan. Nang biglang sumigaw si Megs. "Ate, takbo!" Wala sa sariling napatakbo si Luciana, maging ang kapatid nito. At dahil makitid ang kahon,
Nawala ng balanse ang mga ito. Dahilan ng pag-apak na lang sa mga tanim na palay. Tsaka na lang napalingon si Luciana. Huli na nang mapagtanto ng dalagita na hinahabol pala sila ng matanda. Hindi na niya inisip pa ang tsinelas na bumaon sa putik ng palayan. Ang mahalaga sa kanya ay maitakas ang mga kapatid sa matanda. Kakaiba ang mga mata nito. Tila nagbabaga sa galit at naglalaway na parang asong ulol. At dahil babae si Luciana, hindi siya ganoon kabilis sa takbuhan. Siya ang naabutan ng matanda at hinila ang kamay. Sumigaw ang dalaga para humingi ng tulong. 5:30 na kaya wala nang magsasaka pa sa paligid. Nagsiuwian na ang mga iyon kaya walang ibang makakatulong sa kanila. Nang makita ni Migs na hawak ng matanda ang kanyang ate, ay mabilis itong pumulot ng malaking bato. Walang alinlangang pinukol ang matanda at natamaan iyon sa noo. Umagos ang masaganang dugo nito at pilit iyong inaabot ng dila ng matanda. Nilunok nito pabalik ang masaganang dugo. Nadilaan, kaya nandiri ang magkapatid. "Yak, parang aswang ang baliw na to," wika ng bunso. Nakangisi lang ang matanda habang pilit pa ring hinihila si Luciana. Sobrang lakas ng matanda. Halos hindi iyon kaya ng tatlong magkakapatid. Blanko na ang utak ni Luciana, samantalang nakahanap ng paraan si Megs. May namataan siyang putol na sanga na sinlaki ng kanyang baraso. Mabilis niya iyong pinakuha kay bunso. Hinampas ang kamay ng matanda hanggang sa nabitawan nito ang kanyang ate na sobrang namumula na ang mga kamay. Mabilis na nagtakbuhan ang magkapatid papunta sa kanilang bahay. Patuloy lang sa paghabol ang matanda. Subalit hinahampas-hampas ito ni Megs, kung kaya't hindi ito makalapit. Hanggang sa ilang metro na lang ang kanilang tatakbuhin at mararating na nila ang bahay. "Nanay, tulong!" sigaw ng bunso. Patakbo namang lumabas ng bahay ang nanay nila na noon ay nagluluto sa kusina. "Bakit?" nagtatakang sigaw ng kanilang ina. "May baliw, hinahabol kami, ma." Sagot pa ni Megs. Napakunot ng noo ang ina dahil wala namang may humahabol sa mga ito. Nilingon nila ang kanilang likuran at napahinto. Sabay linga para hanapin ang matanda. Pero nakasunod lang iyon kanina. Kunot noong wika ni Megs. Tsaka lang nila naramdaman ang pagod, maging ang hapdi ng mga paa dahil sa mga tinik na ligaw na damo na makahiya. Napaiyak na ng tuluyan ang dalagita sa unang pagkakataon na naranasan niya ang ganoong bagay. Pumasok sa isip niya ang kanyang tatay. Marahil ay tuwang-tuwa na ito sa piling ng bagong pamilya habang sila ay naghihirap sa liblib na lugar. Pinangako ni Luciana na magsusumikap ng mabuti sa pag-aaral. Iaahon niya ang ina sa kahirapan. Awang-awa na rin siya dito dahil kahit hindi sasabihin ng ina niya, ay alam niyang hirap na rin ito sa kanilang buhay. "Tahan na, anak. Pasensya na kayo kung nahirapan na kayo sa buhay na mayroon tayo." Hinging paumanhin ng ina. Pinipilit nitong huwag maiyak sa harap nilang tatlo. "Sa susunod, ipapasundo ko na kayo sa tiyo Sindo nyo. Mukhang totoo nga ang bali-balita na may palaboy-laboy na matandang bagong yanggaw. Galing pa daw ito sa ibang lugar. Walang makapagsabi ng eksaktong lugar nito. At walang kahit sino ang nakakilala rito." Mahabang kwento ng ina. "Kung ganoon, titigil na lamang po kami sa pag-aaral, Nay. Nakakatakot naman po yan," reklamo ng bunso. "Hindi mga anak, walang titigil. Mag-aaral kayo at huwag kayong mag-alala. Nariyan ang tiyo Sindo ninyo. Siya ang susundo sa inyo tuwing hapon, dyan sa kanto papasok dito sa atin.
Walang magawa ang magkakapatid, kundi ang mag-aral pa rin. Alam nilang para sa kanila ang ginagawa ng ina. Required pa ng mga panahong iyon ang CET, kaya kasama sa training ang dalagitang si Luciana. Madalas ginagabi sa daan kasama ang mga bagong nakilalang kaibigan na mag-aaral din. Minsan naman ay ang kapatid niyang lalaki ang sumunod sa kanya. Bilin kasi ng nanay nila na walang uuwi kung hindi magkasama. Dapat ay maghintayan. Alam na din ng kanilang ina ang tungkol sa pagiging advance officer. Alam na din ng kanilang ina ang tungkol sa pagiging advance officer niya at training. Kaya hindi na ito magtataka pa kung gagabihin man sila. Pero wisyo nga lang sa kanilang tiyo Sindo. Pagod na rin kasi sana ito sa maghapong trabaho sa bukid. Iyon nga lang, napakabait ng kanilang tiyo. Bagay na pinasasalamatan nila sa taas. Ilang beses na ginabi sa pag-uwi si Luciana at ang dalawa niyang kapatid. Maliwanag noon ang buwan kaya laking tuwa ng magkapatid dahil hindi masyadong mahirap ang kanilang paglalakad. Halos lakad-takbo pa ang tatlo para mabilis makarating sa kanto kung saan malimit nag-aabang ang tiyo. Hindi alam ng tiyohin na wala silang ibang kasamahan pa uwi dahil absent ito sa klase. Ngunit hindi pa sila nangangalahati sa paglalakad ng biglang may malaking ibon sa kanilang uluhan. Galit na galit ang huni nito. Nakaramdam ng takot si Luciana. Sa isip niya iyon yata ang kinakatakutang aswang na kinikwento ng kanyang ina noon. Mga nilalang sa dilim na kumakain ng tao. Sa isiping iyon ay inutusan na ng dalagita ang mga kapatid na tumakbo na ng mabilis. Mas matinding habulan pa iyon kaysa noong nakaraang mga buwan. Kasi iyon ay bagong yanggaw lang. Walang alam sa mahikang itim. Habang itong humahabol sa kanila, ay pwede silang linlangin sa kahit anong paraan, ayon sa kwento ng kanilang ina. Habang kumakaripas ng takbo panay ang sambit ng magkapatid sa pangalan ni Jesus. Iyon kasi ang bilya ng kanilang nanay nila na kapag nasa alanganing sitwasyon, wala nang iba pang tawagin kundi ang pangalan ni Jesus. Kamuntikan pa naman dagit ang bunso. Napapaiyak na naman si Luciana sa takot. Hindi man lang niya maipagtanggol ang kanyang mga kapatid. Bukod sa mas matangkad pa ang mga ito sa kanya, takot talaga siya sa nilalang. Malapit na rin sila ng kaunti sa kanto kung saan nag-aabang ang tiyo Sindo nila. Kaya nilakasan na nila ang pagsisigaw. Ilang sandali lang at nariyan na ito tumatakbo pa sa lubong sa kanila. Nakita rin nito ang nilalang na lumilipad kaya mabilis na kinuha ang nakataklos na itak sa kanyang gilid. Patakbo itong sinalubong ang mga bata. "Tumabi kayo!" utos nito. Kaya mabilis namang tumabi ang tatlo. Pinilit abutin ng kanilang tiyo Sindo ang nilalang. Galit na galit ito at kahit ang tiyuhin nilang may hawak na itak ay gusto pa ring sugurin. Hinanda ni Sendo ang sarili dahil alam niyang mapapalaban siya sa mabangis na nilalang. Ang ganitong uri ang hindi titigil hanggat wala siyang madadagit. At hindi iyon papayagan ni Sendo. Wala sa kanyang mga pamangkin ang pwedeng dagitin ng nilalang na ito. Sa ibabaw ng kanyang bangkay dadaan. Inutusan ni Sendo ang kanyang mga pamangkin na kumuha ng mahabang panghampas upang maging depensa sakaling mang-aatake sa mga ito, ang aswang. At alanganin siyang makadepensa para sa mga ito. Mabilis namang naghanap ang mga ito. Gaano man kaagresibo ang nilalang. Kung apat sila ang magtutulungan, siguradong wala isa sa kanila ang mabibiktima ng aswang. Mula sa taas ay mabilis na bumulusok ang aswang pababa para sana dagitin ang isa sa mga magkakapatid. Ngunit mabilis ang mga galaw ni Sendo. Kaagad siyang humarang sabay angat ng hawak na itak. Sa impak ng ginawa na pagbulusok ng malaking ibon, ay halos natuhog na ito ng itak mula sa dibdib hanggang sa puweta nito. Unti-unti itong bumigat dahilan para mabitawan ni Sendo ang itak
kung saan nakatuhog roon ang malaking ibon. Unti-unti ring pumikit ang mga mata nito. "Napatay mo po ang aswang, tito." Manghang saad ni Bunso. Maging si Luciana at Migs ay napahanga sa nagawa ng tiyo. "Malalaman natin bukas kung sino ang hayop na aswang na ito," wika ng kanilang tiyo. Nagtaka ang magkapatid kung sa anong paraan makilala ang malaking ibon. Buong lakas na hinila ni Sendo ang itak na nakabaon sa katawan ng aswang. Tsaka ito pinasan at inutusan ang mga pamangkin na mauna nang maglakad sa kanya. "Tiyo, anong gagawin mo sa malaking ibon?" Nagtatakang tanong ni Megs. "Masarap to kapag inihaw," seryosong saad ng tiyo Sindo nila. Nandiri ang mga ito, sabay reklamo na kadire dahil nga aswang ang malaking ibon na iyon. Napatawa naman ang kanilang tiyuhin, sabay sabi na biro lang niya iyon. Hihintayin lang daw niya na mag-umaga para makita ang pag-aanyong tao nito, para makilala kung sino ang aswang na ito. "Parang sa TV lang, tiyo?" tanong ni Bunso. "Yung ibang palabas sa telebisyon, kakingkuyan lang, pero ang iba ay tingin ko totoo yan. Kasi hindi papasok sa imahe ng isang tao kung hindi niya nakikita ang ganoong bagay," kwento pa ng kanilang tiyo. Paliko na sila sa kanto patungo sa kanilang bahay. Maingat nilang binalanse ang katawan sa kahon ng palay nang biglang may dumaang tiktik sa kanilang kanang bahagi sa ibabaw lang ng kaunti sa mayabong na punong kawayan. "Aswang din yan, di ba, tiyo?" tanong ni Mig sa kay Sendo. "Oo, kaya magmatsyag kayo," wika ng kanilang tiyo. Ngunit biglang nawala ang tinig. Huminto pa ang mga ito para tignan ang paligid, subalit inutusan sila ng tiyuhin na dumiretso na ng lakad. Marahil daw ay natakot ang aswang dahil pasan nito ang isa sa kanilang kauri. Pagdating ng kubo ay walang awang ibinagsak ni Sendo ang katawan ng malaking ibon. Nagulat pa ang ina ng tatlo na noon ay nananalangin sa loob ng kubo. "Ano ba yan? Nakakagulat naman kayo," reklamo ng ginang. Isa-isa ang mga itong lumapit sa ina at kinuha ang kamay para magmano. Pagkatapos ay kwento sa ina na napatay ng kanilang tiyo ang isang aswang. Tila ayaw pa maniwala ng ginang, ngunit nang makita nito ang malaking ibon, napagtanto nito na totoo ang sinabi ng mga bata. Nang gabing iyon ay hindi umuwi si Sendo. Doon siya nakitulog sa bahay ng kanyang ate upang makitang pagbalik-anyo ng aswang sa isang normal na tao. Ngunit laking gulat nila nang paggising nila kinabukasan ay walang nilalang sa kanilang silong. Tanging dugo na natuyo na lang ang naroon. Inikot pa ni Sendo ang buong bakuran, subalit wala na talaga. Imposible rin na tumakas ito dahil siguradong hindi na mabubuhay ang nilalang kung ganoon katindi ang sinapit. Dahil sa takot ng ginang na baka buhay iyon, ay inisip niya kaagad ang kaligtasan ng mga bata. Humingi siya ng tulong sa kanyang mga kapatid at magulang upang makabili rin ng munting bahay sa baryo malapit sa paaralan. Hindi rin siya nahirapan na makalikom ng halaga dahil lahat ng kanyang mga kapatid ay mabubuti at nagtutulungan upang malikom niya ang kabuuang halaga na kailangan. May mga bahay rin ang mga ito sa baryo, kaya parot parito rin ang mga ito at madalas ay sa baryo na nakatira. Nang makabili na ng munting bahay sa baryo ay tsaka lang naging kampante ang ginang para sa kaligtasan ng kanyang mga anak. Hindi na siya nag-aalala pa dahil marami silang mga kapitbahay at higit sa lahat, malapit lang ito sa paaralan. Hindi na masyadong mahirapan ang kanyang mga anak sa pag-aaral. Kahit mag-isa niyang tinataguyod ang pag-aaral ng mga ito, ay nagpagtapos rin ang tatlo sa kolehiyo. Iyon ay sa pamamagitan ng determinasyon
at pangarap na maiahon ang ina sa kahirapan. Lalo na si Luciana na talagang tinatak sa kanyang puso at isipan na hindi sila mananatili sa pagiging mahirap lang. Isa na siyang profesional na may mataas na posisyon sa isang bangko. Nakapagpatayo na rin siya ng isang malaki at marangyang bahay para sa kanyang ulirang ina. At hanggang dito na lang po ulit ang kwento nito, Sir Gaspar. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. God bless po sa inyo.